So ito nga ka-from-day, nakikita nyo yan. Pulang-pula. Ayan ka-from-day, sobrang ganda ng pagka flower ng gumamila nila. Ayun, katulad nung pulang gumamila, giant din ito. Kaya lang, isa pa lang yung bulaklak niya. Dansoni. Matagal na po yan, ma'am? Tagal na. Hindi pala siya bago. Matagal na po pala siya ka-from-day. Hello mga ka-from-day, magandang araw sa inyo ulit. Nandito po ako sa Barangay Luho, Lagunoy, Camarines Sur. Andito na ako sa tabi-tabi, sa tabi ng palayan, kung saan-saan lang ko na makarating. So, ngayon ka-from-day, very excited ako maipakita ito sa inyo kasi alam kong gustong-gusto nyo ito. Ako nga gusto ko, siyempre malamang gusto nyo rin, kaya sabi ko kailan ko kaya ma-feature yung bahay na ito. So hindi ako tumigil hanggat hindi ko nakakausap yung may-ari. So ngayon, kaninang umaga tinignan ko yung bahay nila at binalikan ko kasi yung tinuturo ng mga yung caretaker ng kanilang bahay dito, sinabi sa akin na puntahan ko yung may-ari para ipaalam ko yung bala ko na i-feature yung kanyang napakagandang bahay dito. Siyempre, willing naman siyang i-feature ko yung napakaganda nilang bahay. So, yung lugar ka-from-day nasa Barangay Luho, Lagunoy, Camarines Sur. Lagunoy, Camarines Sur. So, ayun, medyo napakaganda ng place dito. Nakikita nyo yan. Napakalawak ng lugar, tapos yung harap ng bahay nila, ito yung nakikita yung napakalawak na palayan, rice field. Tara ka-from-day, papasokin natin yung napakagandang bahay ni Ma'am Eva Rivero Dialogo dito sa Barangay Luho, Camarines Sur. Madalas naman ako dumadaan dito, kaya lang parang hindi na ako makatiis kasi talagang sobrang nagagandahan ako. Sabi ko, sana ganito rin yung bahay ko. Although ganito naman yung bahay ko, pero siyempre mas maganda ito. Bahay kubo, the same din ng bahay kubo rin. Ito kasi ka-from-day, sobrang cozy, nakaka-amis tingnan. Siyempre nung nakita ko na parang nilalagyan na ng halaman ng paunti-unti, so ayun, sabi ko gusto kong makausap yung may-ari nito at hindi talaga tumigil hanggat hindi ko na kikita or nakakausap yung may-ari. Kaya ito ka-from-day, pinuntahan ko siya dun sa mismong sentro ng barangay at pumayag naman sila na i-feature ko yung kanilang napakagandang bahay ko. So ito nga ka-from-day, nakikita nyo yan. Hindi po siya malaking bahay, maliit lang na bahay siya. Pero yung yung harap niya napakaganda. Mayroon din siyang mini garden, but sabi ng may-ari ni Ma'am Eva, ginagawa nila itong gathering. Halimbawa, mayroon silang party ng kanilang family, may birthday party. So dito nila sinicelebrate. Parang bago nga lang ito ka-from-day. Mayroon siyang eugenia plant. Then Hawaiian tea plant, may hydrangeas, tapos ito parang dates na plant. So alam ko galing sa mga Saudi, sa Middle Eastern yung halaman ito na nakukuha. Then meron silang mocha tea plant, ayan, napakalas din. Iba't ibang klaseng halaman. Ayan, mayroon siyang giant gumamila na pulang-pula. Ayan ka-from-day, sobrang ganda ng pagka flower ng gumamila nila. Bagay na bagay naman dito sa kanyang bahay. Then mayroon din siyang powder puff na plants.
Flowering din siya ka-from D at malago na siya. Yung hindi pa siya masyadong maraming flower but yung pagka-flower niya malalaki kasi napakataba ng powder puff na to. So mayroon siyang bunga, sayang hindi pa siya hinog. Kung hinog na sana ito, pwede na siyang i-harvest para itanim. Kaya lang kulay green pa siya. Then sa paligid niya ka-from D, mayroon siyang mga coconut tree, mga banana, then syempre gumamela, at marigold na konting-konti pa lang yung mga halaman ka-from D. At yun nga, napakagandang tingnan kasi hindi pa siya masyadong crowded sa mga tanim nila. Kasi bago lang daw ito yung kubo na ito. But siguro sa mga a month ago na mga 3 months or 4 months, dumadaan ako dito ito, pero nakikita ko na to. Then, meron silang bird of paradise. Ayun. Talisay tree. Hindi yung talisay na hindi yung talisay na African talisay. Ito naman yung talisay na local dito sa atin. Hindi ko alam kung imported yung talisay na yan, but maganda rin yung halaman kasi lumalaki siya parang akasya. Then, ito alam ko ito parang mulberry plant. Ayan, gusto kong pasulyap-sulyapan yung napakagandang kubo dito ni Ma'am Eva. Then, sa harap ng kubo ka-from D, meron silang yucca plant. Ayan, bagong-bago pa siya. Pero, siyempre, malago na kasi maganda yung weather condition dito sa amin. Kaya maganda yung niya, pagkatubo niya. Last na rin siya. Then, a little bit na kalanchoy. Ayun. Hindi pa siya flowering. Then, mayroon pa siyang another gumamila na giant gumamila. Ayun. Katulad nung pulang gumamila, giant din ito. Kaya lang, isa pa lang yung bulaklak niya. Ayun. Mayroon din silang dito, picara plant, then caricature na crouton, African crouton, then another yucca plant. Ayan yung nakita natin yung may-ari dumaan. Siya yung may-ari ng bahay dito. So ka-from D, napakaganda talaga. Siguro pag naparaan kayo dito sa bahay na to, sa kubo na ito, talagang ma-amaze kayo. Then, mayroon silang philodendron dito. Dark Lord yata itong philodendron na ito na gumagapang sa dingding ng kubo. Then, picara. Mayroon din siyang mga aglonema, Chinese, tawag dito? Vietnam rose. Then, alocasia. At yung napakamaliwala sa mata natin na fern plants, at mayroon siyang money plant. So ayan si Ma'am nagdidilig ng kanyang halaman. So actually ayaw niyang magpa-interview, but syempre slight lang yung papakita ko, likod lang. Ayan, mabait si Ma'am. Akala ko nga hindi siya papayag na i-feature ko yung napakaganda niya ditong kubo, pero mabait naman siya. At tinatanong ko kung anong balak niya dito sa kanyang bahay dito. Kasi hindi naman nila tinitirahan. Ang sabi niya, tambayan lang nila. Ito ang bagong alaga ni Ma'am Eva dito sa kanyang kubo. Adansonii. Matagal na po yan, Ma'am? Tagal na. Hindi pala siya bago. Matagal na po pala siya ka-from D. Pero ang ko dito ka-from D, nagagandahan ko kasi siya, yung kubo niya hindi siya yung hindi crowded yung mga halaman niya. Napakaaliwalas tingnan. Then croutons at yung pandakaki na variegated. Ayan, napakaganda. At meron din siyang rubber plant, rubber tree.
Ma'am, saan po kayo bumibili ng halaman? Kung minsan doon, kila Maria. Kay Mama Asmin. Napakaraming ifisya doon. Oo. Kaso nung pumunta po ako doon, wala siya. Minsan kasi nasa Maria. Opo. Dalawa yung puno niya ng rubber tree or rubber plant. At syempre meron siyang androcruton. Yung cruton na white. Ito. At syempre yung hinahangaan natin sa cruton, yung napakatingkad ng kulay niya, kulay yellow. Nakaka-excite yung bahay na ito. Para bang matagal kang umalis tapos gustong-gusto mo yung makita yung bahay mo tapos ganito yung abutan mo. Napakaganda. Although palagi naman silang wala dito. Kaya ayun, siguro paminsan-minsan nagdadala silang halaman dito pag wala na silang magawa. But ayan, Ka-From-D, sobrang ganda pa rin. Meron siyang dito, alopecia plant na may mga bunga. Hindi ko alam kung bulaklak siya or bunga, pero parang bunga siya. Namumunga siya. Then napakarami, hindi ko alam kung anong klaseng variety ng alopecia siya. Then ano to? Ano yan? Palmera po. Dates. Ito pala, Ka-From-D, dates yung plant na ito. Yung galing sa mga Saudi, parang gano'n. Ayun, Ka-From-D, galing daw ito ng Saudi yung kanilang plants. So dito sa atin, nire ang dates na plants kasi hindi naman siya local sa atin. So nakakabili lang nito sa ibang bansa. So may nagdadala lang sa atin dito. Siguro malamang seeds. Nakubkuban siya ng mga coconut trees. Yung hangin niya sariwang-sariwa, ang sarap langhapin kasi malamig yung simoy ng hangin. Tapos malilim. So medyo maaga pa naman kasi kaya medyo malilim, pero siyempre pag tanghali na rin to, umiinit din. Pero yung niya napaka aliwalas, napakasarap magtambay. Napakalawak din ng lupa nila, kaya magagawa nila kung anong gusto nila dito sa kanilang lupain. Sa likod may fish pond. May anong isda dito, ma'am? Tilapia? Ang tubig. Opo, fish pond, tapos may mga kangkong, tapos rice field, ayun. Marami silang banana dito. Hindi kami nagkakatamot to. Tiglag nindi lang po sa dahon. Yan, itong lamisa, linuluwas mo, di kami nagkakatamot. Wow, ang sarap.
Dito pala kaprom di marami rin silang ano dito, mga plants. Variegated na peace lily, crimson na calathea doti, calathea rose doti, calathea zebra, then mga aglaw. Meron silang ground orchids. Ang ganda nito. Anong klase kayang ano to? Ay, napakaganda. Parang Thai silk nung ano. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to, variety ng plants. But parang ano siya, ground orchids. Then, ano, akala ko ano siya, bird of paradise. Yung pala parang, nakita ko yung flowers dito. Iba yung flower niya. So yung ano niya, nung duman ako dito kaprom di napansin ko, yung daan niya papunta dito sa loob ng kubo. Meron din siya mga stones katulad ng kubo ko. Kaya lang kaibahan lang naman ng sa akin ay puti. Yung tinatawag namin na ragit. Dito naman yung ano, yung parang rock stone na nakukuha sa ilog. Sa ilog din siya nakukuha katulad nung ano ko, mga stones. Kaya lang yung puti yung stones sa bahay ko. Ayun. Napakaganda talaga. Maraming po salamat sa inyong panonood. Sana na-enjoy niyo yung napaka-ikli kong video dito sa Barangay Luho, Laguna, Camarines Sur. Sana kapramdi na gustuhan niyo po, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat po kapramdi at Diyos mabalos po.